Garo baga naman, pormada haon, pasain naman ngunyan agawm. Mapasintro ako. Mapasintro kan di ay mangke importanteng dumanon. Mapasintro ka, manong ka duman. Nag-chat kaya so, katagbuan ko. Nailing mo na naman, siramong ka naman na tampaon. Dahil magpapakakain, saliday ang balo mong yan. Katrotagbuan na, igwa ng pamilya, may mga katrotagbuan pang naaraman. Saliday ang balo mong ambulan, pantalon mong anta. Surug ba ako dyan sa baga? Ani? Ana, ready na ako. Ano? Ready na. Ready na ano? Ready na. Paano? Makabugti ka naman yan. Makabugti kang pipirot ng tawuro bago maghapon. Bugti ang buhay mo. Kana ko nagahagad. Ready na. At ba? Dahil mo pagpilit yung tabbaan kung matampaling ka. Kana ko nagahagad, ano sana? Katurog na tapirot sa naan. Yun dahil data ka na matawan. Sige, pag naghagad ka sa data katawan. Alit dyan, nawag tayo sa ko. Agam. Ay, nang una pagkatipla. O baga, tururog na sa mga aki, oh. Paano lamang kung makabugti na lamang yan? Ano? Depende, rogado ako. Rugado? Makikibo, marugado. Dali na ta, pipapanguragan ako ngunyan. Habang amay pa, makada ko lamang. Pagpraanohunan, munang kampo, minanos lamang. Ano na? Ata, dahil hanggang pwede. Puro na sana dahi pwede. Dahi pwede. Lende naman ang mga pasali naman ni Kula. Para maama. Mainit ki tubig. May palok-halok pang naaraman. Isaw, pigigirabuhan ako kanduang ini. Asi baya, pumondo ka mong duwa.